Medyo. Hindi na kita tinext kasi sabi ng landlady mo, baka parating ka na rin naman daw. Kanina pa nga sana. Kaso, pinatawag ko ng principal after class. Pinausap ako. Hindi naman siguro sexual harassment sa isang estudyante. Of course not. Ano ba? Biro lang. Promotion. Buti nakuha mo tong address na to. Pasama ako. Kanino? Kaibigan. Ibigan? Si Ren. Wala akong maalala. Hindi mo yung kilala. Kaya pala. Okay. Mga bata ata. Medyo nakabawi, alam mo na. I like it. You like what? Your play. Mahusay yung director at actors. Hindi lang yun. The material itself. Maganda ang pagkakasulat. Nakuha sa critiquing. The concept must be yours. Oo. Eh dati pa rin naman. Progresibo. Rebellious. Kaya nga hindi na ipapalabas sa mainstream. Paano mo nga pala nalaman? It was on the net. Nalaman ko ikaw ang nagsulat. Kaya nagad ako. Kahit malayo, I thought I'd see you there. Nagabala ka pa. I filed for sick leave. I went to Bataan. We went. With Anton? Yes. Namang, tinulugan niya lang yung play, ano? Nagustuhan niya rin. Todo napigil para hindi siya mayak. Hindi siya dating ganun, ha? Aba, 3 years na tayo hindi nakikita. Marami nang nagbago. Okay. Nag-enjoy siya. Swear. Alam niya pupunta ako ngayon? Oo. Siya nga nag-suggest na mag-iwan ng contact number at pabasahe sa staff. Makayon sa'yo. Kasi alam mong hindi kita matatanggihan, di ba? Alam ni Anton. Idea niya yun. Nagustuhan ko na rin. 3 years. Ang dami namang nagbago. Ikaw? Oo. You came out? Matagal na, after graduation pa. Hindi ka nga umattend ng graduation eh. Seremonya lang yun. At di ka na rin nagpakita sa akin ulit. Ayaw ko talaga magpakita. No reasons explained hanggang ngayon. Eh, di na nga tayo nagkita ulit, di ba? Oh, ngayon. Ryan, kabisado mo ang impulses ko, kaya hindi ko na kailangan mag-explain. Pero may pamilya ka. Mga kaibigan, nag-iisip kung ano nangyari sa'yo. Nag-aalala kung humihinga ka pa ba. Kung patay na, para may pagpamisan niyo man lang. I'm serious, Noel. Pinapunta mo ba ako dito para sumbataan? Hindi. Well, yes. Party. Salamat. Well, listen. Hindi madali ang 3 taon na para kukunin sa pag-worry at paghanap. Bakit mo pa kasi ako hinahanap? Relationships. It's the thing. Salamat ulit. I want to keep you. I want to keep relationship. Hindi nga tayo pwede, kahit anong paalam ko it won't work. Bakit nga? Kasi magkaiba tayo ng gusto. Parehas lang tayo ng gusto. Hindi. Hindi ito lahat. Puro sex, hindi lahat. Nadadaan sa kama. Init lang yan. Pag nilabas mo na, wala na. Hindi yan ang dahilan kung bakit gusto kita. Minahal kita. Alam mo yun. Pero mas minahal mo yung pangarap mong mag-Maynila. Karoon ng magandang lifestyle, magpayaman.
You were part of those dreams. But I have my own dreams, Queen. You didn't make mine a part of yours. Namiss kita. Really. Matagal kitang hinanap. Si Anton, Bukas pa siya uwi. mayosi ka ba dyan? Kailan ka pa natutong manigarilyo? Tagal na dun, sa bundok. Oh, so they were right. Tagal ka ba doon? 2 years. Ngayon, Organizing. Tapos, nagsusulat pag may panahon. babalik ka pa ba? Saan? Doon. Oo. Dito. Ewan, hindi ko sigurado. Salamat. So ano sabi ng tatay mo nung malaman niya? Namundok ako. Nabakla ka. Hindi nila nalaman. I thought you came out. Oo, pero di ba hindi na ako bumalik sa amin after graduation? Na hindi ko naman pinuntahan. Marami ka ba nakasama? Sa graduation, hindi nga ako pumunta, di ba? Shit, stop it! Marami ka ba nakasama, I mean? Mga lalaki, nakasiping sa kama. Walang tama sa bundok. Eh di sumakita mo. Sa duyan, sa ilog, sa ilalim ng puno, kung saan gusto. Wala. 3 years? 2 years nga lang ako doon. Oh, 2 years. Wala talaga. Maraming kailangan unahin. Honestly. Ang malay, gusto mo? That's quite long. At maraming putok. Sarap ka pa rin kausap. Sa pagkikipag-usap na lang yata ako masarap. Seryoso. Ano? Yung red. Nakilala ko nung bumaba ako. Taga-NGO. Yung plano. Walang masyado. Tulad natin nung una. Ang painit. Hindi na ako natutong uminom kahit kailan. Ba? Ngayon nga lang tayo nagkita ulit. Pwede sa baso na lang. Balita ka kay Mark. Sa'yo nga, wala. Nagbabaka sa kanila. Totoo. Last year pa siya napatay. I know. Bakit tinatanong mo pa? Naniniguro lang kung alam mo mga nangyari. I'm sorry. Alam namin yun.
Marating sa amin yung balita. Masakit mawala ng isang kaibigan. Yung isang kasama. Minahal mo rin siya. Pareho ko naman kayong minahal. Anong nangyari? Magkaiba kami ni Ma, magkaiba tayo. May practical, Noel. Alam mo kung anong gusto ko sa'yo noon? Pure ka. Ngayon parang nagbago na lahat. Ang kilos mo, ang pananamit mo, pati reasoning. Siguro kung mali-kanino ka lang sumasama, ano? Yung ka-faithful na sinasabi mo noon, nasa na? Alam mo, hirap sa ganyan, pag inabot ka ng tatay, mawawala ka sa sarili mo. Hindi ako ganun. Ang ibig ko sabihin, may mga taong dapat ingatan. May mga taong dapat kalimutan. May nangyari man sa inyo, wala. Mas gusto ko yung konsepto mo dati. Ito ang realidad. Hindi mo na matatakasan. Stop being so idealistic. Ang dami na nagbago. Noon, ikaw ang nagsasabi na sagrado yung sex. Pag na-experience mo ang iba't ibang klase ng sarap o sakit, tiyak, magbabago ang paningin mo sa mga bagay-bagay. Pati puso mo magmamanhid, utak mo mapaparalisa. Yan ba tinuturo mo sa mga estudyante mo? Ayos, and you get promoted. Itiritsuran yung tinuturo ko. And I won't get any promotions kahit kailan. Kasi ganito ako. Ano? Masaya ka na? Ang saya naman ang pagkikita natin after 3 long years. Ikaw kasi. Kwento ko na lang. Ayaw. Baka mas balitin mo na ako. Ano ka ba? Kahit anong mangyari, magkaibigan pa rin naman tayo. Miss mo ba? May emosyon din naman ako. Ano ba? Ano? Namiss mo ba ako? Oo. Sige. Na ano? Namiss mo rin ako. Oo nga. Please. Ryan. Kailangan ko lang umalis. Baka hindi na tayo magkita ulit. Hindi ko nga alam kung makakabalik pa ako ng buhay. Naghihintay na sila sa akin sa labas. Ngayon na ulit ako aakyat. Dumaan lang ako para makita ka. Siya nga pala. Kung sakaling magkita kayo ni tatay, pakisabi. Sabi okay naman ako. Ayos naman ako. Sige. Sana magkita pa tayo. Sana ako.
Malalampasan natin ang panahong ito. Mag-ingat ka. Di ba tayo'y narito upang maging malaya at upang palayain ang iba? Ako'y walang hinihiling Nabisita ka. kahit di sa tiyay Nabisita. bigyang laya ang isa't isa. Ang pag-ibig natin ay walang hanggan, habang at habang magkalayo at habang magkalayo, kahit na papalapit pa rin ang puso, kahit na magkalayo.